Magandang gabi sa lahat! Ituloy natin ang ating 5W questions sa Ilocano at sa video na to, ang gagawin naman natin ay ang mga tanong na sino? Good evening everyone! Let's continue our 5W questions in Ilocano, and on this video, we are going to do who questions. Who? Sino in Tagalog, sino sa Tagalog, at ganon din siya sa Ilocano, sino. Pero idagdag ko na rin na yung iba, ang pronunciation nila dito ay sino. Ano-ano nga ba ang mga karaniwang tanong na sino? What are the commonly asked who questions? Sino dayta? Or in Tagalog, sino yan? At gaya nga po ng sinabi ko kanina, yung ibang Ilocano speakers, ang pronunciation nila sa sino ay sino. Sino dayta? Sino ti kasarsaritam? Sino ti kasar saritam? Or sino ti kasarsaritam? Sa Tagalog po, sino ang kausap mo? Who are you talking to? Sino ti nagluto? Or, sino ti nagluto? Nagluto and sino, kung mapapansin nyo, pareho rin sa Ilocano, pero ang pinagkaiba lang nga ay yung pronunciation. Or you can also add daytoy, which means this. In Tagalog, nito. Sino ang nagluto nito? Sino tinagluto daytoy? Who are you talking to? Sino ti kapatang mo? Or sino ti kapatang mo? Kapatang. Kausap. In Tagalog, sinong kausap mo? Sinong tumawag? Sino ti tumawag? Or sino ti tumawag? So, ganun din po yung ating verb, tumawag, pero yung pronunciation niya, again, ang pinagkaiba. Our verb in Tagalog and Ilocano is just the same, but the thing is, the difference is the pronunciation. Tumawag. Tumawag. In Tagalog, tumawag. Sino ti berberukan niyo? Or sino ti berberukan niyo? Berberukan. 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 Sino ang hinahanap nyo? Who are you guys looking for? Sino ti kaap-apam? Sinong kaaway mo? Sino ti kaap-apam? Kaap-apam. Kaaway mo. Who are you fighting with? Who are you thinking? Sino ti pampanunutam? Ulitin natin. Let's say it again. Sino ti pampanunutam? Pampanunutam. Sino ti pampanunutam? Who are you thinking? Sino ti sumangpat? Sumangpat. Or sino ti sumangpat? Pat. Sino ti sumangpat? Pat and not pet. Sumangpat in Tagalog is dumating. Or sa English, sinong dumating? I wonder who? Sino nga ta? Or sino nga ta? Nga ta. Ang katumbas po nito sa Tagalog ay ang salitang kaya. Sino kaya? Sino kaya? Sino nga ta ti kapatang na? Sino nga ta ti kapatang na? Sino kayang kausap niya?
I wonder who she's talking to. Kung halimbawa naman na they o nila, for example, our pronoun is they or in Tagalog is nila, papalitan lang natin yung ating pronoun na, which is he or she in Ilocano, ng da. What we are going to do is just change our Ilocano pronoun na, which means he or she, with they. Sino nga tati kapatangda? Sino nga tati kapatangda? Sino kaya ang kausap nila? Sino nga rod? Sino nga rod? Who is it then? Sino nga rod? Sino pala? Sino day takadwam? Or sino day takadwam? Sino yang kasama mo? Who's with you? Ang huli nating tanong, our last question. Who did he end up with? Or who did she end up with? Sino tinapangasawa na? Napangasawa na. Or sino tinapangasawa na? Na niya. Sino ang napangasawa niya in Tagalog? Idagdag ko na rin, might as well add, if what you want to ask is, sino ang napangasawa mo? Who did you end up with? Sino tinapangasawam? Sino tinapangasawam? Ayan lang po para sa ating video ngayong gabi. That's all for tonight's video. At kung hindi nyo pa napanood yung aking previous 5W questions video lessons sa Ilocano, ayan po sila. So, yun lang. See you next time. Babush!